pala hinda siya, yung mga babae loyal. Ako nga pala dahil nga ba sila namang kamatawran sa mga stick to one. Bakit ba kinikilig na naman ako? So for today's video mga lodi, videos for today. Yan pala kami halamitan. So kita niyo pagtaon pala sinanakon ko biyaon. So yari kami biyaon. Ayun yung napansin na yung nataykod ko. Ako na lang yung pansinan niyo. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Ako na yan mga lodi, nataykod ko pala biyaon. Ay magulang ko, iban, ipag. Sabi ang mga lodi, pakita ko kanin yung panganting na mo isa. Kamu pala yung mga lodi, yung panganting na mo. Sabay na nila. O pa so ano? Tingatan mo mga panganting. Oh, ito pala kumahan si Bag. So gana kanina pakita ko pa yung mga lodi. Ayan mga lodi, magpatapatan na ako kami ban mga pangantin. So ayan, sabi mangulang ko, dito siya magpahuli, dito diyan siya magpalugi. Oh. O ayan day, sabi ni Pag ko mga lodi, amuray isa, buy, may taka mo magsamin mata. Inlindong. Wow, dito diyan sila magpalugi mga lodi. Sige na, magpakanti day sab ka mo. Amo sabi ni mga lodi, pangantin usog na mo. Wow, amo inanakon ko pala. Ano ini sabi mga, uno niya ini. Uno niya ka mo. Mga pandala. Pag kami na. Yari yung mga ex-katan. Ex mo. Alpura. Baka masawani at lahat sasabay. Murah-murah kita na ina suratan tiagi surat singka kampungan umungsud na bulan Sabat kuyak simpangataya kita na ina suratan hinadlang tiada waktu ini na matuman. Dari lain tamak surah Jima tunain kata Inat laut dia tanganan Bin mahangkan suratan Kalima usiku Sinima pasahun Antara sintamu dua lawina kawinu Saksiin ikatan waris pakaustahan Luisin organ nyaring kamuliangan tangan Saksiin Tuhan kodayang kalasahan Alukku pasar lupaan adlaw ini Kawin Suarang ko kagtangan Tay makain kata Nagtiksin nila Nagad asantik si ima Sa diya imbalan ko Kinsa nunuin yung ato Agut pasus yung pag-ampong Unungan nila yang ko Yari lain ka magsurat Di matunain kata
mag-support nyo kaninda siya. So amon way pa nakapagpalok ako. Ayaw nyo man kalupahin na magpalok ako mga lodi. Inda siya. Paalam.